DJ Mars ngayon, no? Aking gagawin po for today sa aking vlog is magluluto po ako ng kamoteng kahoy. Okay? Ipapakita ko po galing sa paglinis hanggang sa pagluluto. Okay? Here we go. Check this out. Okay guys, ito na. Itong kamoteng kahoy. Ito, lilinisin ko pa. Dapat malinis na malinis dahil kayo talagang kakain yan. Siguraduhin nyo lang na walang ganito. Tatanggalin ko pa. Ito. Baka malason kayo. Siyempre, babalatan. Babalatan ko pa ako. Parang ka lang nag-enjoy dito guys. Sama na ko guys. Sugatan ko. So, make sure lang na careful kayo. Guys, ha? Tapos ako maglinis ng kamote kahoy. Ipapakita ko pa. Okay? Perfect ito. Yan. Lalagyan ko pa ng tubig. Ayan na guys. Tapos na po. Okay. Didikdikin ko na doon sa loob para maluto. Yan guys. Ilalagay ko na. Kitang-kita sa ebidensya na may apoy lang, may apoy. Okay? Mamaya, ipapakita ko na sa pagluluto, tapos na magluto, okay? Sige sa, please, relax lang kayo. Yan guys, nakita nyo na, yan kumukulo ng tubig. Mamaya konti, sure na yan, luluto na yan. Tatakpan ko ulit. Yan guys. Yun. Masarap to guys. Pwede kayo magtanong nyo kung puro ninyo. Yan. Yung puso. Naghihintay lang. Tapos nito guys, dahil maraming may nagugutom ngayon. Yun, tama yan guys. Okay. So, eto na guys. Don't forget, please subscribe my YouTube channel. Yes, it's me, DJ March Barrios. Hanggang sa muli guys. Yeah. Check this out. Okay? Please subscribe my YouTube channel, DJ March on YouTube. Yeah. I-follow niyo ako sa Instagram, Twitter. Please like my page. Okay? DJ March Barrios on Facebook.